Tahimik lang si Itay. Hindi siya gaya ni nanay na malambing, madaldal, laging may yakap at halik. Si Itay parang pader, matatag, matigas at madalas tahimik. Pero habang lumalaki ako, unti-unti kong naunawaan, sa likod ng katahimikan niya, naroon ang pinakamasinsinang pagmamahal. Naalala ko pa nung bata ako. Hindi siya marunong magluto, pero siya ang gumigising ng maaga para magprito ng itlog. Sunog man, may effort. Wala siyang sinabing, I love you. Pero bitbit niya ako sa balikat kahit pagod galing trabaho. Hindi siya marunong magtahi, pero siya ang nagtali ng sapatos ko tuwing may PE. At kapag nilalagnat ako, hindi siya nagpapanik. Wala siyang drama. Tahimik lang siyang maglalagay ng bimpo sa noo ko habang hawak ang kamay ko buong gabi. Ganon si Itay. Di makwento pero palaging nandoon. Minsan naiisip ko ilang beses ko kayang hindi siya napansin. Ilang Father's Day ang lumipas na wala akong regalo. Walang sulat, walang yakap man lang. Kasi nga akala ko okay lang. Akala ko hindi niya naman hinahanap yun. Pero minsan, nakita ko siyang tahimik na nakaupo sa gilid ng kama, hawak ang isang lumang drawing ko. May nakasulat, para kay Itay, the best ka! Tumingin siya sa akin. Walang luha pero alam kong naiyak siya sa loob. Kasi si Itay hindi umiiyak. Pero nararamdaman mo. Ngayong mas matanda na ako, mas ramdam ko ang bigat ng katahimikan niya. Ang bawat tiklop ng perang binibigay niya para sa baon. Ang pagod sa katawan niya galing overtime. Ang pipi niyang paraan ng pagsasabing, anak, mahal kita. Hindi man siya perpekto. Minsan mahigpit, minsan tahimik. Pero sa puso ko, isa siyang bayani. Kaya ngayong Father's Day gusto kong humingi ng tawad. Para sa lahat ng araw na hindi ko siya napasalamatan. Para sa mga oras na inuna ko ang sarili kong mundo, kesa ang mundo ng tatay kong tahimik pero tapat. Itay, salamat. Salamat sa sakripisyo, sa pagmamahal na walang drama, sa tapang mong hindi kailangang isigaw. Salamat sa katahimikan mong punong-puno ng ingay ng pag-aaruga. Ngayong araw mo, hayaan mong ako naman ang magsabi, Itay, hindi ka lang the best. Ikaw ang dahilan kung bakit alam ko kung paano magmahal ng totoo.